Gandang gabi sa inyong lahat.
Hi, hello Ate Helen Tabinas vlog. Hello Ate Bunso. Good evening. Thank you Ate. Thank you Ate Bunso, Ate Helen Tabinas vlog. Thank you for watching. Kumusta na Ate Helen? Hi, hello. Thank you for watching.
Kita umaasa. No. Nandyan na. Oh, sige, sige. Oh, sige. Sawa. Natulog ka? Lasing ka pa? Lasing ka. Namumulay mata mo. Naglalay ako asawa eh. Ha? Ano? Sige na. Maglalay ako. Nag-open ka ba ng account ko? Ha? Ngayon? Sa chat ko kasi yung kaibigan ko. Makikita mo naman yan pag mag-open ka. Ha? Hoy, Udapya. Hi. Udapya. Oh! Hele Sabinas, vlog. Magbaba ka nga ng ano, bahay ko. Baka may gusto mag-akyat. Ha? Sila mag-akyat? Magbaba ka ng bahay ko. Ay, oh, wait lang. Anong bahay? Yung ano? Tawag dito? Yung ano ko. Yung guest. Oo, Ha? magbaba ako. Teka, wait lang. Oo, Invite baka may... guest. Oo. Sana yung kausap natin gagabi. Oo nga, kung di busy Kasi sana. nakakatuwa eh. Nasaan sa ba? Dito rin yung sa Kuwait. Dinatawag ko yung tatay kasi dinatawag niya rin ako. Oo nga, anak. sabi niya sa akin. Nasa Kuwait daw siya. Tawag niya lang sa akin, anak. Kasi nga dahil dun Nasaan sa na kaya? siguro. Ba sana umakyat siya? Kaya nga, pag hindi busy. Para ano, hindi tayo maburing. Oo. Ba't ayaw mag-converges? Magbaba ka ng ano, bahay.
Teka nga, hindi. Pinababa ko nga eh. Si Ate Helen kanina nandito eh. Ngayon ko, baka nandyan pa. Ate Helen, sabihin na si Grab Shot. Nag-ano siya kanina, nag-ano siya. Hello, ito yun, nag-comment siya. Hello, bunso. Ayan na. Ayan Bababa na. ako, pupunta ako dun sa YouTube ko. Oh, sige. Sabi kong sabihin, bababa ako. Ah. Bababa ako, pindutin mo yung guest ha. Ha? Pindutin mo mamaya yung guest ha. Pipindutin ko, wait, bababa ako. Lilipat ako sige. sa YouTube. Oh, sige. Hello. Nasaan naman yung si Kutong Lupa? Invite kita. Akyat na. Hello, pare. Bagong profile ah. Pare, bagong profile ka. Bagong profile, pre. Hinintay ko si ano. Hinintay ko yung anak ko. Hi. Bakit si Amir family mo sa Pilipinas? Hello din. Oo. Yung pare ganyan lang. Ayan. Bakit? Oh, Ha? diba? Ah, Ano na? hindi ka naka-ano? Nasa YouTube na ako? Nandiyan ka? Oo. Nandito na ako. Akala ko ba ano? Oo nga. Bumaba ako, Ah. diba? Pinindot ko yung StreamYard. Pinindot ko na yung StreamYard eh. Ang sabihin nila. Sana may umakyat para katulad ba kagabi. Oo. Masarap yung nakakwentuhan na ingay, di ba? Kulit. Ewan ko, Magano kumakain ko yun headset ako? mamaya. Maingay kasi dito. Ha? Akyat Ang tayo kulit sa kanya nga, pag ano. mag-live siya. Hindi naman siya naka-StreamYard. Ang gamit niya, ano, iba. Para dito nagsasayawan. Pro. Para dito nagsasayawan ng ingay. Hindi. Baka nagmo-music sila. Baka Ano? ma-CPR ka. Nagmo-music. Oo nga, nag-music sila eh. Ang lakas dito. Alam mo naman yan dito. Kasamahan ko mga ano din. Yun din ang mahirap Ano nga eh. kaya Minsan pag ako, na-live ako, pag nag-music. nag-ano nga din ako minsan dito. Kaya ako minumute eh. Paano pwede ko i-mute? Pwede man yun eh, ano, pagka kunyari may CPR ka, pwede mo man yun eh, change music. Or pwede mo yung unmute pagka may CPR ka. O pwede Ano mo ko yun, i-mute? pabayaan mo lang. Kasi, hindi, pwede Maingay mo man kasi yun, dito. pabayaan lang. Grabe, parang ano. Lakas na kasi ng Ano sound. yan, isang kwarto lang? Isang kwarto lang kayo? Oo. Oo. Sa amin din eh, ganito Grabe din sa amin, makaano mahirap yung din. isa. Lakas. Oo nga. Ayaw kung makipag-away. Kaya alam mo naman ako na. Kaya nga, mahirap din naman. Mahirap Pag-away. kaya, oo. Kaya pinapabayaan. Alam mo Sa naman. akin din. Si Erlyn yun eh. Ganun din. Papal music. Ah, Oo. ilan kayo sa isang kwarto? Tatlo. Naririnig mo? Music niya?
Mahina lang man. Okay lang, hindi ako maano. Mute mo na lang pagka makita mo may CPR ka. Makita man yan pagka na ano na. Ano, I-mute mo anong, na lang. paano yan dito? Hindi ko pa kasi alam eh. Yung Hindi, ano, huwag yung, mo muna dito. Huwag mo muna dito. Sa ano na, sa pagka na okay na. naririnig mo ba yung sound? Mm-mm. Wala kasi. Diba naririnig mo din naman din? Oh, naka-headset kaya ako. Mahirap kasi, ayaw ko kasi magpag-away na ano, alam Ako mo ganun naman. din naman dito sa Isang akin, no, beses lang kagabi. ako ha? Kaya ako sandali Ha? lang ang time nakapag, ano, kagabi. Kasi di ba minumute ko kagabi kasi maingay. Oo nga. Mahirap din naman na ano yun. Eh. Kaya sabi Oo ko, nga, ano, ang hirap. hayaan ko na lang. Pinapabayaan mo. Kasi nga ayaw mo Kaya, na nga ng ano. Minsan, ikaw na lang ang mag-ano kasi ayaw mo nga ng gulo, di ba? Hirap din kasi yun, nagagawin mo. Ay, naku. Nasaan na yun si ano? ewan ko, baka nag-live yun. Wala yata nag-live kasi kung mag-live na siya na, maano man yung Hindi, nagla-live yun, 10 o'clock na. Ang ganda pa Kagabi, na hindi yung, yata. pag nagla-live kaya yun, ang ganda kaya nung ano niya, yung live niya. Kasi, Oo, at saka maingay. iba yung, Oo. iba yung ano niya, iba yung live na ginagamit niya kasi sa laptop yun. Ay. Mm-mm. Pwede pala siya sa laptop. May laptop man ako. Oo, ano yung gamit Sa, niya? Parang, ewan ko ano yun. Basta sa iba yung Chrome? gamit niyang, hindi, Oo iba nga, ang gamit niya, hindi StreamYard. Kaya tingnan mo, ang daming arte-arte. oo nga, ang Diba? daming Nakita mo yung live arty-arty. niya? Oo nga. Ikaw, Kasi, ano bang ginagamit mo? StreamYard? StreamYard lang din. Kasi, cellphone lang ako eh. Ingay ko Sabi niya, yun. ano, kasi pagka konti lang yung views, idadaan niya sa magandang music, tsaka ano, tawag dito. Meron siyang V8. Sinisave niya doon na sa audio yung mga non-copyright music, tapos pinapatugtog niya, tapos pwede mag-iiba ang boses. Kaya yun, di ba, Uy, sabi mo kagabi, sandali, putong lupa. sandali lang, may sasabihin ako sa'yo. May Ano? ano pala, may nag-message sa akin, di ba, sa mga YouTube. May nag-comment sa akin noon na sabi niya sa akin kung bibili daw ako. Mayroon parang may binibinta na ano yun? Yung magbabayad daw ako sa mga songs ba yun? Mga music, ganun? Magbabayad ka ng music? Oo, may nag-comment sa akin. Nag-comment ba or Saan? nag-message sa akin sa Saan? dito ba sa Saan, saan YouTube? doon? Kaya nga, saan ano, titingnan ko? Saan Ewan ko. video? Wala na yung video na yun kasi di ba pinadelete mo? Ah, kasi may, ano yun, yung hindi, ang sabi niya doon, nabasa ko, ano ka sa kanya, tawag dito, i-subscribe mo siya, pwede mo kunin yung music niya. Ay, yun siguro. Pwede ba yun? Oo, kasi Yung may nga ako noon, non-copyright di ba? music. Kasi yung music mo may copyright. Yung sinasabi niya Oo. doon, nabasa ko yun. Ay, Sabi niya, nabasa mo yun? subscribe mo ko. Oo, Oo, subscribe mo sinubscribe ko. ko na siya. Tapos, pag nakita mo yun, pwede mo rin hiramin yung music niya. Pwede mo i-download data. Kasi yan ang sabi niya subscribe mo ko. Oo. Tapos pag ilagay mo sa description, ilagay mo din yung YouTube niya. Kunyari, kung saan galing yung music mo, sa kanya Oo. galing. So, ibig sabihin, Oo. pag nilagay mo sa description, ilagay mo din yung pangalan niya, tsaka yung YouTube channel niya para i-subscribe din siya. Para malaman ng tao Ah, kung saan galing ang music mo. oo. Gumagamit ka ba sa kanya? Hindi. Hindi pa kasi ako nakalimutan ko yung YouTube channel nun, hindi ko na nakakita eh. Oo nga, hindi Alam ko ko na kasi para puro makita music. yun. Na, alam mo, at saka pinakinggan ko rin yun. Maganda kaya mga music niya doon. Oo. Lahat yun At may saka non-copyright. oo, ha? Non-copyright. Ibig sabihin, Oo wala nga. yung Oo, copyright wala, ng mga oo nga. music. Sabi nga niya sa akin, kasi sabi niya sa akin, yung ginagamit ko na noon ng mga music,
copyright daw yun. Kaya nag-ano siya sa akin. Nanood ako noon, nag-subscribe ako yan. Kaya mo pag mag-ano ulit, mag-comment ako ulit doon. Pag nakita mo ulit, mag-comment ka ulit doon. Tapos Oo. kunin mo yung ano niya, tawag dito. Ah. Yun nga, kunin mo yung ano niya. Bakit marami na kaya nag-subscribe ulit sa akin kaso hindi pa nakikita, 'di ba? Kailangan ulit mag-10. Katulad nito sa akin 1.10 na, 'di ba? Kailangan ulit mag-10 para 1.2. Ganon? Oo, 1.2. Mm-mm. Ibig sabihin 120 na 'yun. 120 Oo. subscribe. Marami na Oo, nag-subscribe 1,000. sa akin kasi may mga bago na akong mga friends na inano ko, subscribe daw nila ako. Tsaka nakikita ko din sa notification. At saka ano, ang gawin mo, manood ka nga ng mga live, tapos Oo, nanonood nga ako. Subscribe ko. manood ka na nga ng mga live, tapos kunin mo yung, tawag dito, makipagkaibigan ka doon sa mga tao doon sa Oo. loob. Para pag nakuha mo yung loob nila, pag naging friend na kayo, pag nakita niya na nag-live ka, pupunta sila sa'yo. Oo. Katulad ng ginagawa ko, nag-stay ako sa mga live niya, nakikulitan ako. Tingnan mo, ang daming pumasok sa live ko. Hi, hello. Ganun lang yun. Ay, oo man. Kagabi nga natawa ako kasi may nag-comment sa akin. Tapos yung comment niya, na-delete ko. Hindi ko na ulit makita. Pero nag-subscribe siya sa akin. Mm-mm. Doon ko Bakit nakuha kaya kay yun? kay Kutong Lupa. Doon ko nakuha sa kay Kutong Lupa, subscribe nila ako. Tapos nag-comment siya doon. Aroy, na-delete ko man yun. Maalam mo naman hindi pa Ano ako kaya marunong. yun, Uy, pagka mag-ano ka doon sa live ni Kutong Lupa, may mga pumapasok din doon. Ano, may Uy, nagpapasubscribe doon. Kaya pwede mo kang pumunta doon, mag-subscribe din doon. oo. Sigurado, ang mga pinupuntahan ng mga live, yung mga pinupuntahan ko, lahat ng mga tao doon, naghahanap ng subscriber, yung pumapasok sa live. Oo nga. Kaya once Inaano na ka, nag-comment minsan ka nga, doon sa mga ano doon, patamsak. Minsan isusubscribe niya, ka. nag-ano ko, hello, hello. Oo, nag-ano nga rin ako eh. Doon ko nga sa kanya nakuha, yung mga nag-subscribe sa akin na bago. Oo. Kasi Kasi, pinuntahan ko di yung ba, bahay na. Di ba ano lang, tawag dito, Oh. tinatype lang naman niya yung pangalan, tapos lalabas na doon yung subscriber mo kung ilan. Tapos nakikita kung ilan yung subscriber mo. Tapos pag once na may pumasok, pipindutin nila yung bahay mo, sa kanila papasukin yun. Kaya hindi mo na Yun ang kailangan na ginawa. maghirap na pupunta. Hindi mo na kailangan na mag-ano-ano. Oo. Kaya yun, kagabi nakailan ako sa kanya, tapos ngayon, kanina mayroon. Agi, Kaya nga, taga-ibang ganun lugar lang din naman. yun eh. Pero ang Uy, ang pinakamarami dami sa mo. akin, Pilipinas eh. Pero alam mo, pagka palagi kang nagla-live, pagka marami kang maging kaibigan, makakilala ka ng mga taga-Amerika, Hong Kong, Uy, nasa mga marami, Hong Kong, uy. nasa iba-ibang bansa. Mayroon. Oo, mayroon din ako ngayon, mga bago, mga taga-ibang ano din. Mm-mm. Taga-Amerika din, United States. Kaya nga. Taga-US. Di ba mas malaki rin ang US, di ba? Oo, pagka na may kaibigan ka sa US, Oo. mas malaki yung nabibigay na ano doon sa US. Oo, mayroon. Mas Mayroon. maganda doon. Mas maganda kung marami kang kaibigan sa sa US. Oo. Mayroon yan. Yun kasi ang maganda dyan. Mas maganda din naman kasi makipagkaibigan ka, mas marami kang makikilala. Ako dati, wala naman din akong kakilala dati dito sa YouTube, kaya pinapabayaan ko lang. Nung nagkaroon ako yung join button, yung nagpapamember na ako, doon ako nakakilala ng maraming kakilala, mga kaibigan. Oo, pag makikita ka na palagi ka. Oo, pag palagi kang nakikita. Yun nag-ano. At saka kunyari, pag pag palagi kang nilang nakikita, pagkasing yung kaibigan ko na nasa US, sasabihin ko nga tambayan niya muna ako. Oo. Ano na ngayon? Tulog na yun. Kasi gabi na rin sa Amerika. Ala. Gabi na yun ngayon doon. Parang madaling araw na yata doon. Siguro, hindi ko lang ako. Ay, ewan ko lang. Parang magkaiba Hello, rin kasi sa mga oras sa viewers atin. ko dyan. Thank you. Ha?
Ano? Oo naman. Tapos ka na trabaho mo? Oo, kakatapos lang. Kumusta na pala yung mamigs? Ayun. Matahimik. Nagkukulitan pa rin sa grupo. Oo. Dali lang ha. Kunin ko man yung mga damit. Sige, diyan ka lang muna. Late ako kung naman masyado. Lakas lang yung ano mo. Grabe ka naman. Day. Ha? Sabi niya, hinaan daw. Malas ka. May man ang sabihin nila. Kay patunay kong Maingay, naririnig mo. Adi dito, Ayan napakaano mo. man. Ayan mo, i-block. Oo nga, Ayan mo, ayusin mo na lang pagka natapos. Paano? Ang- Tulungan mo ako. Ayan, i-mute nga. Oo nga. Pagka natapos mo. Oo nga. Pag may nakita Talaga. mo, machicheck Alam mo, mo na machicheck yun, mo man yan. Oo. Hindi mo Check mo lang makaano. pagka Hayaan mo natapos. na. Kung saan sila masaya. Ang sabihin Ganon din yan sa inyo. Oo. Ilang kayo dyan? Tatlo. Minsan, na lang yung tawag dito. Minumute ko. Tapos bumubulong ako kasi sasabihin maingay. Mas matindi din naman yung ingay nila. Oo, ganon yan dito. Kaya mahirap na rin makipagtalo. Ako ayoko ng gulo eh. Hindi ako nakikianak. Bayala kayo dyan. Hanggat maaari kung kaya kong mag-adjust, ako na lang mag-adjust. Hayaan mo na yun. Kasi, yun ako. Ako, nahirap. Kaya nga. Uy, kumusta na palang mamigs? Yun na nga. Nagkukulit. Tumawag man yun. Nagtawagan man sila kanina. Kaso nga lang. Uy, Naputol nagtawag nga. Dahil sila. may tumawag nga sa... Hindi sila tumawag sa Sila ni Ate, Si Mix? Yayet. Nagtatawagan. Hindi. Wala pang update sila, Mix Molino. Wala pang balita. Sila Hindi si na nga. Jinjen, si Mami Mel, tsaka yung may bagong ngayon sa team eh. May mga bagong pasok yung mga taga-Pilipinas. Pumasok na rin sa Team Hyper, yung mga taga-Pinas. Nag-mix-mix na ba? Hindi na yung, di ba dati nung tayo puro abroad, yung puro OFW ng, di ba? Pero ngayon, mix na siya. Tuluyan yung pagbibigay nyo. Yung Hindi pa, pinag-usapan pa lang man. Mahirap yun. Pinag-uusapan pa lang. Tiwala lang. Ganun na lang yung gagawin. Wala tayong magagawa kung ano. Alam mo, ang maganda lang dyan, yung tiwala sa isa't isa. Yung ang dapat mong paninindigan. Tiwala. Sana ganun lahat. Diba? Sana ganun ang lahat. Iisa lang yung... Hindi naman para parehas. Oo, yun nga. Hindi nga. Nandyan, bumalik ba si Chibi? Chibi? Zibi? Hindi ko na nga din nakikita si Zibi. Hindi, Wala. ewan ko. Hindi na siya bumalik? Umalis man siya dyan. Oo nga, mahirap na. Kasi alam mo na, sa Pinas, manghina ang net. Hindi na masyado nakakapag-update. Pero minsan nakikita ko na siya sa Maydi ah. Oo, nagmamayday yun. Minsan na lang din, mag-ano lang, tawag Baka ko. Hindi busy na lang katulad doon. noon, di ba? Nakakalakwat siya. Kaya nga, hindi katulad dito, wala naman tayong, tapos sa tayong trabaho, wala naman tayong pamilya. So, cellphone na yun, lagi-lagi yung kasama. Pero kung may ano ka, okay naman kasi kung may load ka lang. Kasi yung asawa ko palagi man nagatawagan ko. Uyab ba? Uyab.
Tawa talaga. Yung uyab. Ano man ang sabihin na, kaya patuloy kong mamahalin. At maging Kumusta na si hirap ate? ka man, Dali. kaya patuloy kong mamahalin. Ay, kumusta naman pala si si Sino? Ate Jenny Lynn? Ayun, nag-live din yun kanina. Dumaan ako sa kanya. Tumambay ako sandali. Eh, nag-message ka, magla-live ka eh. Ah, anong Ito, oras? music ko, wala tong copyright. Ano? Paano mo nalalaman na walang copyright? Eh, galing to sa wave eh. May Ah, nakikita man kasi na no copyright. Pag walang nakalagay na, screenshot ko sa'yo. Pag walang nakalagay na gano'n, ibig sabihin, ano yan siya, no copyright yan siya. May mga music na nakalagay, no copyright. So, ibig sabihin yan, wala yung siyang copyright. Pag nag-research ka sa YouTube, may makikita kang no copyright ng mga music. pwede pala mag-record sa YouTube? Hmm? Pwede? Wala, inopen ko yung isang cellphone. Tapos pwede pala magpa-sounds kung sa YouTube gagamitin? Oo, pwede ka magpa-sound basta walang copyright nga. Ah, Pwede siya mag-music basta walang copyright yung music na gagamitin mo. dali lang, may message ako na sabi ko nga, Sige. pasilip naman sa live ko. Alam, mahirap din siya dito sa YouTube kung walang susuporta sa'yo. Minsan nakakaano na rin. Nakaka-down ba? Diba? Mabuti, ikaw ka may advertised na. Pero kailangan mo pa rin na kumita ng magkano lang naman yung kinikita bawat ads. Tapos ini-skip pa yung iba. Magkano bang Hindi nakikita? naman kasi lang. Point lang yaman nata. 0.% lang man din nata. Konti lang. Parang centavos lang din yata. Oh, si Ate Helen. Pag kaya tingnan mo sila, banat sila ng banat magla-live, tsaka nag-upload ng upload. Kasi nga, mahinahabol nga, di ba sabi ko sa'yo, pag once na monetize ka na, kailangan mo mag-live, mag-upload na mag-upload, para kumita ka ng $10 para sa pin. Tapos after 4 months, pag hindi mo na-reach yung $100, mawawalan ka ng ads. Ay, ganun. Oo. Hindi rin ganun kadali. Kaya, minsan, ko na rin gusto kong, kaya lang, Pero, nandito na eh. At pero si Ate Helen, nag-ano na sa atin, patuloy pa rin. pero di ba si Ate, ikaw, Sino? si Ate Jeline, malaki din na sahod niya, no? Oo, kasi palagi na siyang nagla-live eh. Palagi nagla-live. Sa Yung nakuha araw-araw. niyang Tapos sahod, marami na magkano rin. yan? Mga At saka 19,000 yata, 20,000 matagal eh. na siya. Matagal na, sobrang mahigit 1 taon na. Ah, Tsaka sa kailan atin, lang mga din niya ilan yun taon? nakuha. Ikaw, mga Kailan ilang lang din buwan? niya yun? Ano yun Kailan lang? pa ako nagsimula? Nagsimula ako nung July, yung natandaan mo yung si Mahal na Oo. nag siya ni Mix, nag-umpisa. Yun, Oo, doon ako July yun. nag-umpisa din. Yung July yun. Natandaan mo yung unang vlog nila, yung tungkol sa sabon. Doon ako unang nakapag-subscribe. Doon ako nakagawa ng channel. Ah, Kasi hindi kasi ako tawag dito. Hindi ako makasubscribe kasi nakalagay sign in. Kaya sabi ko, bakit kaya may sign in? Kaya ayun, nag-sign in ako ng kung ano-ano, hindi ko tunay na pangalan. Nilagay ko, nagkunwari ako ng ganun yung Gmail. Kasi hindi ko man alam kung ano yan, baka malay mo, ganito, ganyan. Kaya tinaray ko lang. Tapos may nakalagay naman, post your video.
Tapos sinubukan ko hanggang sa pinabayaan ko ng mga ilang buwan. Tapos pagdating nung nakilala ko na sila, yung naging tumawag-tawag na sila, nakasama ko na sa GC, doon ako nag-post ng video nila. Doon yun nag-umpisa. Mabuti eh. Kaya Kasi ako pinagpatuloy nga ko rin, na lang. Sayang din ngayong naman. November, kasi yung isa kong account, hindi ko yun mabuksan na. Ngayong November lang naman to, November 6, 26. Mm. Pero, mas mabilis ko ito kasi yung una ko, ang tagal, hindi, ilan pa lang subscribe. Joel Salcedo Vlog, mega love shout out. Hello, Joel Salcido Vlog, shout Joel out. Salcedo Vlog, Thank mega love you. shout out. Pwede mo siya Thank you. pasukin yung bahay. Lagyan mo siya ng jacket para makababa siya ng bahay. Mayroon na, nakasubscribe na ako. Hindi ibig kong sabihin, ba't hindi siya nag-blue? Paano ang gagawin ko? Pindutin mo nga yung pangalan niya. Di ba doon sa kabila? Hello, Dito? kumusta kayo? Ayos lang. Ha? Basta, okay Hindi lang dyan, doon po. sa kabilang cellphone mo. Hindi ko kasi makita dito eh. Ay, wag na ako na ibaba yung bahay niya. Sige, baba Hindi pa mo ako bahay. marunong. Wait lang, hanapin ko. Sige po, Joel Jewel Salcedo, Salcido ito ba Vlog. yung Ibababa namin yung bahay yung, mo. hindi na ako na Sige, magbaba. baba. Wait lang. O sige, bababa yung bahay mo para makita ka ng iba. Para maano ka rin. Hindi kasi siya marunong maglagay ng jacket. Hindi kasi ako marunong maglagay ng jacket. Marunong ka maglagay doon sa YouTube. Ito, Sa YouTube. StreamYard to eh. Oo, sa StreamYard hindi ako marunong maglagay ng ano. Hindi talaga nalalagyan dito. Kailangan mo gumamit ng isang cellphone. Para doon Kaya. ka maglagay. Oo. Joel. Ano pangalan Jewel niya? Salcido Vlog. Jewel Joel. Salcido Vlog. Sa laptop pala siya. Kahit okay lang, ibababa namin yung bahay mo para may ma-subscribe ka ng iba. Sa laptop. Sa laptop. Ay, This vlog. sa laptop ko eh. May ano na siya, subscriber ng 1.50 subscriber. Oo. Wait, Pero, ibaba oo ko yung daw. bahay mo. Wait lang ha. Hindi pwede siya makaakyat. Iwan ko, itanong mo kung gusto niyang umakyat. May bahay na ako dito Binaba mo. Bahay? Oo nga. Yes, salamat. Salamat din po sa dala. Thank you. Kailan kaya tayo mamonetize? Kailangan ko paano ko makikita kung ilan na ba yung ano ko? Iyon na nga. Turuan mo ako. Ba't yan? Sir Joel. Jewel Try ko Salcido nga Vlog. i-click ko yung pangalan niya. Hindi Sige. na ba akong bahay? Dito nga mapupunta. Ano? Ayun. Meron siyang yung Yan na. Gecko Lizard. Ayan, Joel Yan puntahan kita pero bukas mo na ako puntahan ha. Nag-live stream din pala siya Nag-live siya? May live stream din siya. Oo, nag-live din siya nung Kuya, Tor and Paco okay. Poeltelo. Kuya Joel, kung mag-live ka, mag-ano ka sa amin para mapuntahan ka namin. Welcome. Mag-message ka sa amin or kasi minsan kasi alam mo kasi minsan hindi na agad nakikita sa tawag dito, subscription. Oo, minsan hindi ka Maliban na lang makita. kung meron kayong GC, doon ilalagay yung mga link nyo, madaling Kaya makita. Pagka ganito mahirap, kailangan pag mga kaibigan ko na hindi ko na nakikita, ang ginagawa ko is sinesearch ko sila pag hindi ko na sila makita. Papanoorin ko yung video. So, pag taga-ano na siya, taga-US na siya. Talaga? Monetize na siya? Na siya? Hindi pa daw Parang walang ads na pagpasok. Ayan Wala. Kuya Joel, naka-monetize ka na ba? Sige, message ako. Taga-US na siya.
Wow naman. Marami din ako kaibigan sa US eh. Si Tita Balan, sa Sino? Netherlands. O hindi pa. Sino? Sino? Ilan na lang yung WH mo. Ako, monetize na ako eh. Kaya lang patulong ako sa The Influencer. Nagpatulong ako sa kanila ng WH. Sa kanila ako tumulong. Pwede mo Paano silang yun? puntahan kung hindi ka pa nakapunta. Eh, di ba yung sinabi ko sa'yo, nag-ano ko ng WH sa kanila para Paano mo ma-monetize kami? ako. Turuan mo nga kami. Para makaano kami. Sa Italy Italy, ka may pala. kaibigan ako, si ano, Pinay Sa Italian Italy. Vlog. Si Pinay Nakuha Italian ko. Vlog, nasa Italy. Parehas Pinapanood ko pala yung kami. video niya sa Bago lang tuko. kami. Ayan, no. Oo. Pinanood ko rin ng yung niya. Yung may toko, di ba? Yun nga yung may tuko. Kaya Joel, nanood ako din ng vlog mo kanina. Dapat nalaman ko Ay, na nagpunta alligator. din kami. Pag pag Hindi, nag-live live siya nung sa isang question. araw. Ano Ah, to, regular yung, anong oras yung live mo pala para Kuya Joel, makapunta pag kami? mag-live ka, dapat magbigay ka ng kung, for example, magbigay ka sa amin ng para mapuntahan namin. Oo nga, Mag-ano ka sa amin. Kung, kung anong araw ka para madalaw. magla-live. Oo, kung anong oras para mapuntahan Eh ka kung, namin. kung ganyan Diba? kasi, kunyari ano, ganyan. Oo. Kunyari, ganyan, hindi niya kasi, yung live ko din kanina. Pero hindi pa napasok yung live ko kanina. Araw-araw ka ba nagla-live? Umaga Ay, sa, umaga. Bukas magla-live ka ba? kaso nasa Sabihin mo nga Kuwait sa kami. amin kung nasa Kuwait kami kasi. Hindi. Ibang kasi ang oras. Ano? Di ba naka-subscribe siya, naka-bill on sa'yo? Minsan, Oo, makikita mo hindi man kasi, yun na ano. oo. Mag-print Hindi mo kami sa yata eh. binol eh. O sige, Saan sabihan na kayo, lang kita, friend? Rachel. Kung mag-print kami sa sa GC namin. Ah, may Hindi, GC pala pagsabihan, kayo eh. oh, sabihan na lang Saan kita, GC? Rachel, pag sa kay Kalingap. Naka-live siya. Kay Oo, Kalinga kung pala mag-live, siya. kung mag-live siya, Wow. sabihan na Mag-live lang, ka ng mag-live kung, para madali yung oo, WH. Tapos tambayan oo, ka ng, mas madali ang ng WH kapag ang nakatambay sa'yo yung mga monetized channel. mm. Katulad ko, monetized channel, pag nakatambay sa'yo, mas mataas ang oras na binibigay ni Lolo. Sige, sabihin mo, kuya, ha? Kuya Joel, sabihin mo pag mag-live ka para mapuntahan ka na. Mag-ano ka sa GC namin para mapuntahan ka. Si Rachel kasi ano na to eh. Bukas Morning mag-live na ako ako eh. while papasok siya Anong sa work. oras? Anong oras, Kuya Joel? Oo, para mapuntahan ka namin, matambayan man Para lang. mapuntahan ka namin. Umaga daw. Kaso nga Sige, lang, hindi natin salamat. alam yung oras kasi magkaiba, di ba? Sa Pilipinas tsaka sa Oo. ano. Hindi natin alam kung anong oras. Kasi Ayan, magkaiba po. natapos ko na yung tuko. Natapos ko na yung tuko, ha? Dito naman ako sa ano. Unboxing electron wireless vacuum. Oh, talaga. 8:30 AM daw. Anong 8:30 oras na ba AM, ayan pero nga, dyan? yun nga, Anong ibig oras kong na sabihin, dyan? magkaiba yung oras natin. Oo. Anong oras na dyan ngayon sa inyo? Kasi dito sa amin, 10:11 PM. Ba't hindi kayo tayo Ba, mag-collab tatlo? Tapos pag nag-live siya, tambay tayo. Pag nag-live ka, tambay siya. Pag nag-live ako, tambay din siya. Yung oo parang nga. ganun, para, ano ba? Sabihin mo. 3 Kuya p.m. sa Joel, Pinas. So, ibig sabihin, pag pwede. 3 p.m. sa Pinas, di ba? Kunyari, pag nag-live ako, Oo. tambay siya. Tapos mamayang, pagkatapos niya, ikaw naman ang mag-live, siya naman yung magtambay. Oo. Pagkatapos mo, sa isang araw, palitan tayo ng oras. Oo. Para, Sige. Kuya kasi Joel, mas gano'n maganda na kasi lang. yung nagla-live ka. Mag-live Pag tayo, yung nagla-live ka ng magkukulap maraming tayo. tao, Oo. kasi maraming papasok sa'yo pag nakita nila na Para maraming, marami oo. pala nakatambay dito. So, ibig sabihin, pag maraming nakatambay dito, maraming papasok sa'yo. Oo. Kasi alam nila na pag pumasok sila sa mga live, ang mga pumapasok sa live, yung naghahanap ng subscriber din yun. So, pag nakita Oo nila nga. sila, ay, pasok ako dito, marami akong makukuhang subscriber dito kasi marami sila. Oo ba? Sige. Bukas, Oo, oo nga. talaga. Sige. Kuya. O sige kuya, bukas. Mag-ano ka ha. Aakyat tayo bukas. Ano, kung mag-stream yard siya, anong oras ba dito? Ano ka ba? Nag-StreamYard ka? 3 PM StreamYard daw na sa lang. Pinas. Hindi, Oo 3 nga, PM siya 3. sa Pinas. So, ibig sabihin, 5 hours 3, ang ano. 2, 1. 1, 12, Late tayo eh. 11.
10 dito sa atin. Uwit kasi Pwede ko man kami. So, ibig sabihin, alas Oo. 10. Pwede man tayo Pero umakyat, pwede, pero iwan lang natin yung oo, pwede kami cellphone na kahit umakyat. bahala siya na. Iiwan lang, oo. Pwede kami iwan lang. Di ba rin siya na yung magyaw-yaw? Oo, oo. Iiwan lang natin yung nakabukas Pwede yung kami cellphone natin, nasa mag-akyat. loob lang tayo. Oo. Kumbaga, ganun. I-open lang Ang namin ganun yung lang. cellphone kahit papaano, di ba? Katulad nung yung ginagawa nung iba na Para tawag marami kang dito. kuya. Oh, kahit hindi nagsasalita, kahit isa lang yung tao ang Oo. nagyayaw-yaw, pero maraming Ikaw tao lang sa loob. magsasalita. Ha? Parang ganun. Advance Tapos kayo iwan ng na 2 lang. hours. Advance daw tayo Kaya ng 2 nga. hours dito eh. Kaya nga, ibig sabihin, 8 sa kanya, 10 sa atin. Oo. Ba't na lang kaya siya mag-live ng 8? Mga Ibahin mo na 10. lang oras. 10 kasi para 10 pag ano? 10, 11, 12, 1, 2. Alas 3 dito sa atin. Ay, hindi. Oo. 8. Ay, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 3 dito sa Kuwait. Wala na tayong trabaho masyado. Oo nga. Kuya, Diba? balikan mo yung oras mo sa pag-live mo. Para maakyat ka din namin. At least, Kasi magla-live din ako bukas, alas 3 na rin eh. Hindi pagkatapos na ako na yung mag-live. Tapos pagkatapos mo po, ikaw mag-live, si naman. si Rachel magla-live. Ikaw na ulit. Tapos Tatambayan. pagkatapos po, ikaw ulit. Oo. Magtatambayan na. Ganon. Tatambayan. Kasi alam mo, kailangan Mabuti kasi si ng Rachel ganyan. naka-monetize na siya. Mas malaki ang may Alam mo, bibigay mas ni maganda Lolo kasi yung sa atin na hours. Mga 1 hour Para mahigit ma-monetize naman na ako tayo. 1 hour lang daw siya magkikit mag-live. Sandali Pwede lang na naman. rin. Pwede. Kahit 1 Aakyat hour, 1 kami, hour iwan lang. lang namin yung cellphone namin, i-open lang. At Mm-mm. least may magtatambay, di ba? Oo, may May nakitang ka na rin. nakatambay. Oo, ikaw lang ako yan mag-yaw-yaw kung wala kami. Mga 10 o'clock, pwede pa yun. Wala, makakaano ako, nandyan pa ako. Wala pa yata ako trabaho. Mayroon akong ginagawa niyan, pero pwede ko naman iwan lang yung cellphone ko na nakabukas. Oo. Na nakatambay Dalawa sa naman yung kanya. cellphone ko, tatambay ko yung isa. Kaya nga. Sa akin din, dalawa naman yung cellphone ko. Yung isa ang itatambay ko. Oo. Bagay, naka-bill on naman siya. Check ko na lang bukas kung naka-live siya. Oo. Sige. StreamYard pala At saka- ginagamit niya din eh, oh. Ha? StreamYard? StreamYard din ang gamit niya. Nung Maganda. 2 days ago, ang live niya 1 hour and 26 minutes lang. Pero itong isa, 6 hours siyang nag-live. 6 hours? Oo, ayun oh, 6 hours siyang nag-live. Tagal din yun. No? Second live stream. Kuya. 6 hours yung live niya, oh. Siguro wala siyang trabaho Tagal. nito. Oo. Ako pwede man Di ba ako kuya, mag-live wala kang kaso trabaho nito, iiwan. 6 hours yung live mo Oo, dito. StreamYard daw. Sabi daw niya, oo daw, Oo StreamYard. nga, StreamYard. Ang galing. Ako nga, nung nag-web ako, 8 hours eh. Ilang beses ako Oo, kailangan mong habulin yung WH, kaya dapat mag-live ka ng mag-live kasi doon ka makakuha ng mas mataas na oras. Ilan na ba yung WH mo, kuya? Naka-play Nakita ako. mo na ba, kuya? Na-play ko yung 6 hours mo. Ayan, no. Sunday daw Second yun. live Ginawa. stream niya. Sunday daw yun. Sunday yan. Oo, yan nga. Sunday, 4 days ago. Uy, turuan mo ako, Rachel, kung makita ko kung ilan ng ano ko, ha? WH? Kaya nga, di ba sinabi ko sa'yo yung sa school? Ano mo, i-message mo Sunday sa yan. akin. Ayan, kuya, naka-play ka sa akin, ha, yung second live stream mo. Oo nga, tinignan ko Na 6 lahat ng hours. ano niya eh. Tapos mayroon pa yung 172 lang yata. Ba't ang konti ng WH mo? Nagbura ka ba? Paano mo nalaman na 172 lang yata? Ang kailangan dito, kuya, 4,000 watts hour. Ang dami mo ng ano, di ba? Ang dami mo ng video. Mas marami pa yata Sabagay, yun sa kanya kaysa sa akin, ano? Marami siyang video, kaso nga lang, 12 years ago. 12 years ago na to. Tapos kailan lang siya nag-active? Bago lang siya nag-active. Oo. Bago lang siya nag-active. Bago lang daw siya Nakita mo na yung nag-active WH mo, kuya? Yan na yan, 172.
December lang siya December lang nag-active. Ayan, no. active. Kaya pala, oo. Kaya nahabol. May Habulin mo, TikTok kuya, nga din sayang. siya, oh. Di ba bawal yun? Teka, titignan ko yung TikTok niya. Uy, Sabi kuya, wag ka nila, muna bawal daw yung TikTok. yung mga bawal, kuya, wag mong, yung mga TikTok, wag ka muna, kuya, mag-upload. Kasi sa akin, tinanggal ko nga rin mga TikTok ko eh. Sabi kasi Ma- nung ano namin, ng mentor namin, wag ka muna kasi hindi hanggat pa daw tayo maaari, na-monetize. pagka hindi daw monetize, hindi daw muna mag-upload sa iba't ibang social Pag media. ma-monetize na Kasi tayo, yung mga yan, mag-upload expert, na. may mga expert kasi na kaya nilang gawin na hindi sila makapiright doon sa TikTok. Tayo, wala tayong mga kunyari alam. So, ibig sabihin, pero ilan lang Ayan, naman to? sabi niya, wait na lang daw. Siguro tinitingnan niya yung WH niya. Ano? Mm-mm. Pero ilan Uy, lang naman ako. yung TikTok niya. Sana wag na lang muna niyang dagdagan hanggat maaari. Oo. Uy, turuan mo ako, ma, ha? I-message sa akin kung ano gagawin. Dito kasi sa Elsa kong cellphone, tinitingnan ko eh. Kaya nga. Mamaya, i-message mo sa akin ang una kung ano ang isi-search ko. Pangalawa kung ano, yan na. Yan nga, una kong Wag sinasabi mo, sa'yo, i-type mo yung sa Chrome, WWH, parang sa StreamYard. Parang sa StreamYard na nag-login ka, di ba? oo. Minutes ba yun? Anong minutes? Hours. Ano daw? 4,000 what's hour? Ano yung 7,520. Sa ano mo Ano nakita yun? sa YouTube Studio? Tinanggal niya daw yung sounds ng TikTok. So, ibig sabihin, hindi siya makaka-copyright. Pwede pala yan tanggalin? Oo, pwede mo i-remove. Tawag dito. Minutes ba yun? Anong minutes? Ang sa 4,000 watts hour. Kung sa minutes, nasa 200,000 minutes ata. Ay, Ano man yung oo, 7,520? minutes niya. Minutes ata. Siguro sa yan, YouTube Studio na tinignan, hindi doon sa, sa Chrome. Sa Kuya, Chrome daw, nakalagin kuya. ka na ba sa Chrome, Kuya? Salcedo, Sa Chrome daw. Joel? Mayroon din ako Nalagin mo na YT, ba yung account mo doon? studio. YouTube Studio, ano man din doon, kailangan mo din, pag na-monetize ka na, doon ka na magre-reply ng mga message. Hindi na doon sa YouTube kasi bawal na daw yon. Kaya kung mag-reply ka, doon ka na sa YouTube Studio pumunta. At saka hindi mo na pwede tingnan yung video mo dito sa YouTube, sa sarili mo. Pwede ka gumamit ng ibang account. Ganun ba yun? Dami namin nga dito, kaartihan. Oo nga, bakit ang hirap? Kahit saan naman, kahit sa ang apps, mahirap talaga. Uy, i-message mo sa akin ha, mamaya pagkatapos natin nito, mag-aano na ako ha. Titingnan. Ilang oras na Oo, ba tayo? Wala oo. pang 1 hour? Hindi ko rin maintindihan. Hindi niya rin maintindihan. Kuya, ang hinahanap ng WH, 1,000. 4,000 hour. What hours? Watch hour. Yun ang kailangan sa YouTube. Kailangan mo ng Turuan mo 1,000 siya kung saan subscriber. Ang hanapin. Sa Chrome requirement, niyang kuya eh. Sa Chrome. so minutes, so ibig sabihin, sa 7,000, i-divide natin sa 60. Nakalagin na daw siya. Kaya nga, 7,520 lang minutes. Kuya, Magkano na yun? hindi, di ba, subukan mong pumunta sa Chrome. Ganito ang gawin mo. Punta ka sa Chrome, para makita mo yung tunay mong WH. www.youtube.com. Punta ka sa Chrome, tapos, Nagalagin na daw di siya ba sa nakikita mo yung profile mo, pindutin mo yung profile mo. Ang hina naman nito siyang cellphone ko na net. Pindutin mo yung profile mo, tapos pupunta ka sa manage video. Mapupunta ka sa manage video. Saan? Manage video. Ikaw nga, ano mo yung isang cellphone mo dyan?
Ano? Di ba Hindi naka-live ko nga feed ka di- na? Oo, hindi ko nga makita yun. Tapos punta siya sa ano, your channel. Di ba sa yung manage video. Tapos punta siya sa your channel. Tapos, your channel pa pala. Tapos manage video. Mauna pala yung your channel. Tapos manage video. Mauna pala yung your channel. Makikita mo yung tunay mong WH. Send ko sa'yo sa messenger. Ano messenger mo? Sino tinatanong mo ako, kuya? I-send mo. Ano? I-send mo doon sa messenger. Tapos Message mo makikita sa- mo yung tunay mong Okay. WH, kuya. Doon sa ano may mo nga- letter S. At ay, ano, Yung, Rachel. yun ang real na ano. Rachel, Yung real ng... I-send- mag-message ka nga sa akin, i-send ko kay kuya. Ipo-forward ko kay kuya. Uy, Yun na nga, makikita mo yung may letter S. Diyan sa may Chrome, yan ang tunay na WH. Hindi ko siya makikita dito na kasi ano na nga ako, di ba, monetize na ako. Monetize channel na ako. oo. Hindi, mag-message ka sa Screenshot niya akin. daw. Sabi niya, Ha? screenshot ko sa'yo. Send ko sa'yo. Sabi niya. I-send niya daw sa'yo. Oo, na dito nga. Sige, i-forward ko. Ay, Hayaan mo, nandito kuya. siya sa Tutulungan analyze. ka namin sa WH niyo. Pag nagla-live ka, tatambayan ka namin para... O sige, Mas- papasa ko hain mo, ano. Rachel ko, yung pirasa niyo sa akin. Huh? Sige, papasa Sige, ko. pasa mo sa akin. Ipo-forward ko. Sige. Ayan. Nag-PM daw ako sa iyo. Oo, nandito na siya. Oo, kuya, nakita ko na. Forward ko na kay Rachel. Sa YouTube Studio kasi ito. Ha? YouTube Studio niya tinignan sa analytics. Ang tunay na Oo oras, nga. kuya, nandun sa ano, WS. Ang tunay na oras. Magkaiba kasi yan. Ibig kong sabihin, Oo. nauuna Hindi siya dyan. ito. Late doon sa, ang tunay na WH nandoon. Sa Chrome, Sa di ba? Chrome. I-message mo nga sa akin, Rachel. Papasa Pero ko sa late kanya. kasi ito eh. Ito advance lang kasi ito. Tignan natin na. Ito pa yung watch time na. Naano mo Papasa na mo ba nga to sa kuya akin. sa 300? Hindi, teka. Naano na ba niya to sa... Naset niyo muna ba to kuya sa 365 days? Di ba may nakalagay dyan watch time minutes? Ipindutin mo yan. Tapos, nakikita mo doon. Tapos, iset mo siya ng 365 days kung ano yung lalabas. Kung ano yung tunay na ano mo. Tingnan natin. Pindutin mo yung watch time minutes, tapos iset mo siya ng, kasi nakalagay dito last 28 days eh. 28 days lang to eh. Last 28 days. So, ibig sabihin, Ganun sa akin 1 month lang to siya na WH. So, tignan mo kung sa 365 days, kung ilan na. Diyan yung makikita. Hindi pa. Doon talaga. Oo, kuya, nasim na niya sa akin, nakikita ko. Tignan mo. Nasend ko na. 7,520. Kuya Joel. Kuya Joel, Nasend ibig kong ko sabihin, na. pindutin mo yung watch time minutes. Iset mo siya ng 365 days. Tignan ko. Pindutin mo yung watch time minutes, tapos nakalagay dito last 28 days, ano. So, ibig sabihin, 1 month lang ito na WH. Pindutin mo yung watch time minutes, i-set mo ng 365 days kung ano yung lalabas. Pinutin mo yung watch time. Tapos, I-set niya ng 365 days. Itawag mo, tawagan mo kaya siya. Mahirap mag-type. Ay. sige, pakikinggan kita ha. Sige. Naset na daw niya kanina ng 365 days, yun na ba yun? Sige, I-divide natin kung magkano ang total nito. sige. Pero late to, kuya. Ay, ano to pang advance yung data to. Tingnan natin. Hindi siya matawagan kasi ano yata laptop yung gamit niya. Hayaan mo, hayaan mo. Kaya mo na. Magkano yung sinabi niya? Sabi ko 7,000? magkano sabi ko, sit mo ng 7,520.
Ate, anong sabihin ko? Oo, nasit ko Divided na by kanina. 60. Pindutin mo 125 yung pa lang siya. subscribe, tapos sit mo, ha? Hindi ko rin na. Magkano? Pindutin mo 125 100 pa lang. 25. Oh? Yung WH niya. Di mahaba-haba pa yung WH na kailangan mo, kuya. Ay, ako Alam din mo, may mamaya, pag kilala akong... tinignan ko, gagawin ko rin ganyan. Isisit, ano ko, Ay, hindi, ano doon ko mo ng, na kasi, tinuturo ko nga sa'yo kasi doon sa Chrome, kasi nandoon yung WHD na makikita mo yung oo. ano talaga. Oh. Ato, may pinasa sa akin, sa Grow with YouTube, Be, 150 i-send mo sa subscribes. akin. O, sige, O, sige. ayan. Ha? Ipasa mo sa akin. Ipasa mo sa Sige, akin. po-forward ko. Forward. Ayan na. Kita mo? Uy, kuya. Ano? Yung WH niya, 1, Magkano? 142? 142. Watch hour pa lang. Ganito yan, Chi, yung sinasabi ko sa'yo. Dito? Alam mo, kaya lang kasi, Studio man ito. YouTube ko. hindi. Studio Sa nga Chrome .com. to? Pero doon pa yun sa Chrome. Sa Chrome yan na studio. YouTube studio. Doon yan sa Chrome. Doon, ganito ang makikita mo doon. Ganito, yung pinasa niya. Oo. Ano, kuya, yung tawag dito? Ganun na lang ang gawin mo. Mag-live ka ng mag-live. Maliit pa Para lang, makuha ano? mo yung WH. Oo. Kunti pa lang, kuya. 142. Sa akin ang nakuha ko din to kasi dahil nga, diba alam mo na, may nagbibenta ng WH. Uy, anuin mo kami. Magbili na lang kami. Para hindi ka mahirapan. Oo nga. Kuya, may nagbibinta din. W. Ano mo ako, para makaano ba ako. Tumatawa ka dyan. Tingnan mo muna natin yung WH mo. Yung ilan na nga lang. Ilan pa lang. Paano ko makikita kasi yung ginagamit ko yung cellphone ko na to. Yan ang ginagamit ko Di mamaya. mag-StreamYard. Oo. Pero, Ano, kuya, ewan, puntahan mo ko, kuya, para pag nag-live ako, makapunta ka, para at least ipapakilala ko sa'yo yung mga kaibigan ko. Dalawang beses pa lang kasi siya nag-live, that's why. oo, last Alam mo, Friday kuya, lang kasi naman. mas madali ang oras sa pagla-live. Kasi ang instead na magpe-play ka doon sa mismong video, pag nagpindot sila ng 1 minute, at least pag nag-live ka, kahit may pumapasok dyan, doble-doble yung watch hour na binibigay sa'yo, lalo na kung isang monetized channel ang nakatambay sa'yo, times 3 ang binibigay ni Lolo na oras sa'yo, kahit 1 hour siyang nakatambay sa'yo, pero ang daming oras na binibigay dyan. Ibig Maghanap ka sabihin, lang ng maraming kaibigan na monetized channel para tambayan ka. Para mas kuya, madali yung oras. may Pero kung isa ayaw mo akong namang chan, mahirapan at nagbabadali, bumili ka na. pupunta ako kuya sa isa kong may isa pa akong account ka, pupuntahan kita. Kung hindi ka lang naman nagmamadali. Ay, kung hindi ka Uy, nagmamadali, ayan, masarap ang ng pinaghirapan. Ako, nagmamadali ako kasi nga, di ba, napagod na rin naman ako, tulungan mo naman ako. Magbili na lang ako kasi. Para hindi ka na Pero alam mo, Oo, pagka kunyari na, ka na, no, pag kunyari, may ads ka na din. Mahirap pa rin, kasi bakit? Kailangan mo pa rin mag-live ng mga live para kumita ka pa rin, para makuha mo yung $10 okay na para lang. sa Kahit pin. araw-arawin ko pa, kahit oras-oras pa. Kaya nga, ang sinasabi ko sa'yo, mahirap mag-live na mag-isa ka lang, wala kang kausap mo yung sarili mo. Yan Mas si maganda kung kuya. mag-live ka, kung meron kang mga kakausap, para at least maraming papasok sa'yo.
Kaya Di nga. ba? Kasi syempre maaaliw sila, may kausap ka. O. Mm. Or Si Kuya nakikita ay nila, ano uy, natin marami para nakatambay dito. si Kuya ay ano natin din para maano na siya, matulungan din natin ma-monetize to. Malaki na rin sa kanya. Tsaka ang tagal-tagal na rin niya, di ba? Ano kasi, tumigil kasi siya 12 years Bago lang ago. siya So, tinigil niya. Siguro ka nawawalan ng pag-asa, napapagod na rin. Or walang time. Di ba? Kailangan huwag kang Kaya ganun. habang Huwag buhay pa kang may tumigil kung may pag-asa. pangarap. Kung may pangarap ka, huwag kang tumigil. Alam mo, yung iba, laki na ng ginagastos ha, pero tuloy-tuloy pa rin. Bakit nila pinagpatuloy pa rin, di ba? Pero ang laki na kaya ng mga kita Alam mo, nila, kuya, no? kung interesado ka, ayun, may kakilala naman ako. Yung mga mentors namin, yun ang nagano. Bisitahin mo yung bahay ko, makikita mo. Ibaba ko yung bahay ko ha, puntahan mo. Wait lang. Di ba may ano na ako, may jacket na ako, ano. Baba ko yung bahay ko ha, para magpunta ni Kuya, kuya. punta ka kay Rachel, may bahay siya dyan, pindutin mo, kuya. May bahay na dyan. Wala pa, magbaba pa lang ako. O magpagbaba na ka na, Rachel. Ikaw sa akin ang Kailan ka bituin. pa magsisweldo? Paborito ko. Diyos mio, baka susunod next year pa. Grabe ka naman, pero malaki na yun. Malay mo, Ano diyan ka laki? na makabahay, dahil. Inshallah. Yan nga. Kasi ako din naman noon, nung bago pa lang ako, kung ano-ano nga yung nilalagay kong YouTube, kuya. Wala namang kakwenta-kwenta. Ngayon lang ako naging seryoso. Teka, ibiba ko yung bahay ko, puntahan mo, silipin mo. Tingnan mo yung mga ano ko, mga video, mga hindi na naman na maganda. Pero yun yung mga may tumulong sa akin, yung the influencer. Sila talaga yung nag-push. Sila yung tumulong sa WH ko. Yung 4,000 WH ko. Kasi nabura lahat yung WH ko nung nag-ano ako eh. Nung nag-delete ako ng mga video na ilang piraso. Pero lahat ng pinaghirapan kong WH nawala yun. Pero dahil sa the Sayang, influencer, no? silang tumulong sa akin makuha lahat. Oo. Ilan lang yung Pati video sa na akin, ang mali kuya, sa atin. yung sa akin, mamay, tag-ilan. Ilang yun. Grabe yun. Oh, grabe yun. Yung Alam mo, dinilit kahit ko konti lang ngayon, yung video tag-ilang na kukunin mo doon. Ubos lahat ng ano, yung WH mo doon basta may binura ka. Kaya ako, laki ng Wala. pagsisisi ko. Bakit ko pa Paano yun? pinagpatuloy Ang yung sa ano akin, eh. ang dami akong binura. Kaya ibig Yung kong mga sabihin views. sa'yo, mag-live ka nga ng mag-live para mabawi mo. Di ba? Kaya nga, Sabi ko sa'yo. nag-ano ako. Sayang yun, Kaya mamay, sabi ko ilan sa'yo, yun? hanggat maaari, huwag ka Tag-ilan muna kikiki. mag-upload ng hindi sa Itong video mga mo. December may nag-encourage lang na i-active sa Oo, yun na nga, kuya. Ayan, kasi pasukin mo sayang yung eh. bahay ko. Pero hindi kaya pupuntahan ngayon. Hala, wala tong jacket yung ano ko pala, isang account. Ito yung binaba kong bahay. Walang joke. Ikaw, wait. Walang hiya. Sabi pa Oh, niya, mahal ko lang binaba hiya. ko. Yan, wala pala tong jacket. Bastos. Hi, hello sa mga viewers dyan. Thank you. Ikaw Diba? sa aking pag-ibig. Bukas sa akyat, Teka, pupunta wait lang kami sa kuya, bahay wait mo. lang. Sa bahay Nagkamali mo. ako, nagkamali. Dali lang po, kuya. May ano na siya. Pero bukas na kita Dadalawa, pupuntahan ha. Bukas na kita babalikan. Silipin mo lang yung bahay ko. ano yan? Tingnan mo lang yung mga video ko. Sa-subscribe kita, Sila yung kuya, mga sa isa tumulong kong sa akin sa account. WH ko. Dalawa yung account ko, kuya. Subscribe Sa kita. akin ano, 4. Ano yan? Oy, 4 yung ano ninja mo ko. Pero ako? totoo yun ha. May mga video yun. May mga video yung 2 ninja ko. Ano yung Kahit Jewel? ninja yun, ano yun, Ano ko yung isa ko? tawag dito. Tutunay yun, Jewel. tunay. Hindi yun fake. Kasi marami na din subscriber yun. Ninja ko, Ilan mayroon na? ng mga subscriber. Kaya hindi na yun malalagas pag dumikit sa'yo. Ilan na? Lakas ng ulan. Ano mo ako? Hmm? Dikitan mo ako, ha? Dikitin mo. Oo nga. Dinikit ko na sa'yo yung mga ninja ko Oh. Ayan. Subscribe kita, kuya, sa isa kong account. Kaso, hindi ako nag-upload umuulan dyan. ng yelo. Uy, umuulan dito. Mag-ano muna tayo? Yelo ba ang inuulan? Ikaw, wait. Wait, ha? Kuya, dyan ka muna, ha? Picturean natin.
Kasi madilim Madilim. eh. Yellow talaga. Ala, oo nga, yellow. Ala, umuulan ng yelo. Ayun o, umuulan ng yelo. Bagyo na, bagyo! Yellow, umuulan ng yellow. Bagyo! Wala. Yellow talaga yan. Yellow. Mga, ha? Uy! Oo, yellow! Nandiyan ka na? Nasaan ka na? Chill, nabasa yung cellphone ko. Ano lang na siya? Ano? Hala. Nabasa yung cellphone ko. Nabasa yung isa kong cellphone. Cubes. Cubes. Umuulan po ng yelo. Oo nga, cubes lang, maliliit lang. Hindi makita eh. Madilim dito. Mayroon ka? Nagkapag-video ka? Wala, Diyos ko. Oo nga. May ano ka? May video ka dyan? Nag-video ka? Madilim kasi. Madilim nga. Walang yelo. Walang yan. Tiningnan ko, ano siya, na cubes lang. Madali matunaw kasi ang lakas ng ulan. Kaya nga, Basa-basa. tapos ang ulan. Nabasa yung cellphone ko. Ang ganda sana magano Ako yun. na nga, binidyo ko nga eh. Nag-video din ako. Maliliit Ito lang. nalusaw. Kaya nga. Madali lang siya malusaw. Oo. Hala. 1 hour na? Oo, Pwede naka na. 1 hour ka na. Tama na to. Bakit? Napagod ka na? Grabe naman. Itong madaling magsawa. Anong oras man tayo nito? Alam mo, pag nagla-live nga yung iba, ilang oras eh. 10 oras. Ikaw, 1 oras lang, tama na. Tinatamad na agad. Alam mo, pag nag-YouTube ka, huwag kang tatamad-tamad. Kailangan mo magsipag. Ang iba nga, hanggang umaga na, gising pa rin, kaka-YouTube. Grabe. Magsisikap ng, oo, totoo yun. Pag, alam mo, pag nalaman mo yung mga talagang YouTuber talaga, inaabot ng madaling araw kakahanap ng subscriber, Uy, yung iba, WH. alam mo, Oo, yung iba nga hindi hindi na nga natutulog. Oo, totoo marami yun. akong kilala, hindi natutulog. Pinaghirapan talaga Kung nila, talagang kaya. seryoso ka, kailangan mo talagang paghirapan. Pero Kung malaki seryoso din talaga, ka. di ba malaki ang nakukuha nila? Oo, Malaki kaya ang paghihirap ka. sahod nila. Ang laki ng Eh sahod kasi nila. pinaghirapan nila. Pinaghirapan Alam nila mo, yun eh. yung may kilala ako nagpagawa na kaya ng bahay, ang laki ng bahay niya. Sa Eh, kasi YouTube lang? pinaghirapan Grabe. nila yun. Pinaumaga na sila Sabi ko, ng ano, yung grabe iba hindi yun. na natutulog. Hindi natutulog. Kakahanap ng subscriber. Pinaghirapan nila yung WS nila ah. Mm. Pero yung iba, nagbabayad lang yan para madali sila ano. Oo, yung iba. Yung iba, bibenta din ng subscriber. Parang ano, ginawa na itong negosyo. Tita, di ba may ano, yung Paano? pag sumayaw kayo marami? Yung iba, binibenta na ng subscriber. Iba naman, WH. Hindi yung marami siya na ano, Hmm. yung triplets, fiveplets. Babili ako Nakikita mo ng yung ano. iba na kapag, kunyari yung may join button, yung mga perks nila. Diba, kunyari Oo. may join button, pag nakita mo kung, o pag nag-join ka sa kanila, magpag-member ka, makikita mo kung ano yung mga perks nila. Ako tinitignan ko yung mga perks kung sino yung may libreng WH, doon ako nagpapa-member. Pero yung iba walang WH eh.
ano lang, yung mga loyalty badge lang sa member niya. Ganun lang yung iba. Tsaka depende din sa presyo. Alangan naman, magkano lang naman din yung iba. Alangan naman suportado ka palagi. Siyempre, hindi rin. Kasi marami, kunyari, marami ng member. Diba? Oo nga. Uy, dapat ganun na lang. I-ano mo na lang ako para mabilis na. O, i-PM kita. O Kung kaya sige, mo, magkano man yun? PM na kita. Sabi ko nga Sige sa'yo, nga. pumunta doon sa Kayani TV. Makipagpulitan ka doon. Pag nakita ka doon, susuportahan ka doon pagka lagi ka lang nakikita doon sa kanya. Ano yun, pangalan? Yani TV. Yung nag-ano sa akin, nag-wave. Marami kasi yan Ayan. sila, tulong-tulong. Nagtutulungan din Yani sila. TV? I-ano mo nga yan sa akin? Eh, di ba nagpunta ka na sa kanya? Parang Pero isang beses lang friend ko yun. na yata. Friend ko yata na yan, di ba? Subscribe mo na nga siya. Di ba na-subscribe mo na siya? Di ba pumunta ka na nga sa kanya? Taglit ka lang Oo. naman. Oo. Hoy, Dapat madali magtagal kaya ka ako. doon para dapat matagal ka ano doon, makinig doon para at least alam mo kung yung mga pangyayari, alam mo yung mga ginagawa, dapat makinig ka doon. Ganun ang sekreto nun para at least alam mo kung ano yung mga dapat gawin, ano yung hindi dapat gawin, kung anong kailangan gawin. Kasi siya doon, nagsha-shoutout siya, pero nagbibigay siya ng advice. Tsaka marami sila, nakikita mo. Oo, Grupo-grupo marami. kasi yun sila. Oo. Kaya tayo, kung si Kuya Joel, sali, ano tayo? Kuya Joel, maghanap ka Oh. ng isasali natin sa grupo. Para tayo kasi, para ma-monetize tayo. Si Richelle kasi monetize na siya eh. Kailangan lang kasi sa isang kanya. Alam mo, wala kasing ibang tutulong sa atin. Doon tayo lang din. Kasi hindi naman tayo mga artista, hindi naman tayo sikat na artista na napagkakaguluhan ng iba, hindi na kailangan maghanap ng subscriber, hindi mo na kailangan ng ganito. So, tayo, kailangan natin magsikap. Di ba? Kailangan natin magsikap. Yun. Nasaan na yan si Kuya, Utong lupa. Tingnan ko nga, baka nag-live yun. Silipin ko nga, baka naka-live. Kasi nagla-live yun 10 o'clock eh. Oo nga. Hanapin ko nga si Kutong Silipin mo Lupa. nga. I-invite Hanapin ko nga si natin Kutong dito Lupa. para mag-ingay naman tayo. Para maano din si Kuya, si Kuya Joel. Si Kutong Lupa. Alam mo kasi, kaya ko tinawag na tata yun. Kasi, natandaan mo, pumunta ako sa isang live. Doon kay Yani ba yun? Okay, got me. Sabi niya sa Uy, ang akin, galing kaya niya Michelle, mag-live. oo, ang ganda nung live Galing niya. siya. Oh. Ganda ng live niya. Dami siyang Ano niya, tawag dito? Expert na siya, tsaka talented siya, tsaka mabait. Kaya yun ang gustong-gusto ko sa kanya. Kaya pag nag-live siya, tinatambayan ko yun. Tinatambayan ko siya pag nagla-live ako kasi na gustong-gusto ko yung mga tugtog niya. At saka bumabawi ako sa kanya kasi nung nag-wave ako, tumatambay din yun siya sa akin, umaakyat siya palagi. Kaya parang bawi-bawi na lang ba, kumbaga. Di ba? Ayun ba yun siya? Likha yun siya? Likha ni Bathala. Oo. Dami kasing Chiborichi. Ang dami siyang pangalan na iba. Sige lang, kita tambayan ko. Makikipagkulitan ako din doon. Sige mo, makita. Dapat, tingnan mo pag nagla-live siya, kami nakikipagkulitan sa kanya kasi maraming may gusto sa kanya. Kasi nga, dahil mabait siya. Oo. Nakikipaglukuan talaga siya. O, kung makikipagsabayan ka lang sa mga tao, marami kang magiging friend. Tsaka pagka nakikita na super supportive ka, once na ikaw na nag-live, at saka may time sila, tatambayan ka rin nila. Siyempre, alam nga naman susuportahan mo yung taong di naman sumusuporta sa'yo. Palagi na lang ikaw yung magsusuporta. Hindi siya naka-live eh. Ewan ko, nasaan siya ngayon? Baka busy. Baka may nakyatan. Maybe, baka may nakitang live ngayon. Tingnan ko nga sa wave, baka nasa wave. Makipagkulitan. May wave kasi ngayon eh. Ay, ayun, nandun nga siya sa wave. Ayan oh. Saan yun, wave? Kanino? Diyan sa kay kasi Marimar, yung wini-wave na yon, kailangan ng yung grupo kasi ng The Influencer, yung nag-wave sa akin, kaya silang magpa-money. Sila yung tumutulong magpa-monetize. Kuya Joel, baka gusto mo
tulungan ka mapamonetize, ayun sa ano, Oo. tutulungan kita kung gusto mo na ma-monetize ka kaagad. Kaya lang, yun lang, may mga ano nga siya. Sa kailangan Mabayad. direct supportive ka dito para isasali ka din nila sa grupo nila. Ito lang, Oo. grupo to ng kapitbahay ko eh. Kapitbahay ko yung tumulong sa akin. At siya, mga expert na yung mga tao dito. Di ba? Hmm. Basta ano muna lang ako, Rochelle, pag mag-ano siya doon mag-live para makatambay din ako doon. Oo. I-share ko sa'yo pag nag-live doon. Oo. Patingin ako mamaya, titingnan ko yung hours Kaya lang ko. bukas kasi, si Yanni Si Kuya. Tibok, at saka yung ano, yung grupo nila may schedule. Hmm. May Si Kuya kasi schedule kasi. bukas, alas 10 Oh, may daw doon kausap na siya. daw siya. May nakausap na daw siya. Bukas kasi, may schedule kasi sila. Kunyari, no, sa isang grupo nila. Sino magla-live ngayon, bukas, mamaya, sino. Kasi marami sila eh. Ikaw, anong oras ka magla-live bukas? Mga 3 o'clock ng hapon. Pag walang din ako busy. Magsikit ako muna ng schedule para malagyan ko ng ads. Message mo na lang ako. Mm-mm. Sino kayang aakyat sa'yo bukas? Sana makulit Ewan para ko. hindi ako anuin. Kung din siya busy. Ayaw ko sa kanya, inaano niya ako palagi, waray-waray. Kinukulit Niya ka. ako. Kinukulit niya ako, gabi Makulit talaga yun. Tapos Pero, lagi niyang inaano, kaya nga. Pero nakakatuwa kasi oh, yung, maano siya, makisama. Yung ganun. marunong siya, di ba? Marunong siya makisama sa lahat ng tao. Yun ang maganda sa isang tao, yung marunong kang marunong ka na makipagkaibigan. Sana, pag yumaman na yun, hindi na magbago. Monetize, Uy, alam mo ilang taon na siya dito sa pero ang talent niya. Ang talent niya is yung tawag ito, basta ang galing ng talent niya. May kausap na daw siya. Oo nga, magaling na siya. Ang dami nga gustong Uy, yung mag-ano na sa pinsan kanya, ko angkin. ha. Uy, yung pinsan ko, naghinto siya ngayon. Hindi siya na-active. Sobra nauna na siya sa akin. Naka 1,000 kina siya, mahigit. Hindi na siya nag-active. Sabi niya, babalik sa ano na daw lang kasi busy siya. Nasa Saudi kasi siya eh. Pero hindi pa siya monetize. Kailangan kasi tutukan mo din dito pagka, kunyari, nag-YouTube ka, no? Parang sa din sa Star Maker, di ba sila nakatutok lang. Kung Star Maker, tutok lang talaga sila doon. Kung sa TikTok naman, focus lang din sila doon sa TikTok. Kumbaga, kung gusto mo talagang Oo nga. Sa akin, ang dami ng get doon. Hindi naman yun nakukuha. Wala naman pira yun doon, no? Kaya nga. Marami nag-invite. Yung mga bigay-bigay, mga, ano yun? Bigay-bigay lang, mga gift. Ilang oras na ba ako? Sa kalahati na. Pwede na yun. Oo, sige, ikaw, kung napagod ka na, bukas ulit. Oo, sige kasi nag-live ako. Bukas ulit ng gabi. Salamat, Kuya Joel. Thank you so much, Kuya Joel Salcedo. Thank you, mga amiga. Salamat sa iyong attention. Bye-bye. Bye, everyone. Good night, good night, good night. Good night, good night. End mo na. End ko na nga.